What's up mga kapogi, mga kaganda. Ayan, ang gagawin ko ngayong araw na to is kukuha kami ng isda. Ibang pagkuha to, ibang klase ng pagkuha ng isda. Ang tawag namin dito sa mga Ilocano is tawag nito agsarep. Punta kami agsarep. Ayan, tingnan nyo ang gagawin namin. Yung ilog itrap namin. Lalagyan namin ng barikada, tapos mawalan ng tubig sa baba, doon kami kukuha. Ayan, watch this guys. Hindi na kayo guys, samahan nyo ako. Nauna na yung mga kasama ko doon, oh. Let's go. Hey. Yeah, mga kapugi, mga kaganda. Ayan, punta na tayo sa ilog. Ayan, oh. Medyo mainit. Anong oras pa lang? Alas 8, 8:30, mga ganon. Yan. Ito sa amin. Yan, oh. Palibot, oh. Alright. Tingnan nyo yung mga makuha naming isda. Yung maliliit lang, tawag namin dito ay bunog or udingan in Ilocano. Ito na tayo, malapit na tayo sa ilog, mga kaibigan, mga kapugi, mga kaganda. Sobrang enjoy kaya ng pagkuha ng ganon. Kukuha ka ng ganon, mga isda tatakbo-takbo, nang hirap kabulin. Kaya kailangan walang tubig, konti. Nagtatago sila sa mga bato. Ayan, doon sila nagtatago. Yan, oh. Mababaw na ang kon dito, ilog, kasi wala nang ulan. Ito, ando na, nagtatamba na yung dalawang tito ko dun. Tinatambakan nila yung ilog para walang dumaan na tubig, matatrap yung mga isda doon sa baba. Ayun, oh, ayun sila, oh. Paano to? Ayan. Doon sila. Tara, tawid tayo sa ilog. Ayan, mga kaibigan, tawid. Ganito lang, oh, kababaw, oh. Lang dito lang. Gang tuhod lang. Yan, oh. May kalabaw, oh. Haba ng sungay. Susuwag yan. Ayun, nasira pa yung tsinelas ko. Ano ba yan? Yes! Masarap maligo ngayon, mga kapugi, mga kaganda. Kasi mainit. Kaso dapat mag long sleeve kayo kung ayaw nyong umitim. Ayan. Yun, doon ako pupunta sa baba. Ayan. Ano? Hoy. How are you? Mamaya habulin ako nito. Naku, takbo enan. Hindi pa naman namin alaga mga yan. Hindi namin alam yung mga ugali nila. Ayan. Dito kami kukuha ng isda. Nyok, sige na, kuha ka na, Nyok. Kuha na. Yung mga kapogi, yung mga kaganda, ayan. Samahan nyo ako sa pagkuha, ayan. Okay, edit. Nasa bato, ayan. Ayan, sarap to. Yan.
Ano naman? Ni. Naka. Oh. Maliliit lang yan, ganyan. May pang-ulam na. Kaibigan, dalawa. Oh. Dalawa sila. Nih, yan, ayan. Yan, ito mga kapugi. Yan oh. Mga ganito. Yan, udingan tawag namin dito. Hey! Yan oh. Yan. Dito lang. Nandito sila. Mga bato, yung sinabi ko kanina. Yan. Ganyan mo lang sila. Nagtatago sila rito eh. Ayun oh. Oh, tingnan nyo kaibigan, tingnan nyo oh. Nakabulos. Ayun, hindi pala nila maintindihan. Nakawala. Hindi ko na mahanap. Yan. Dito tingnan nyo. Ayun oh. Oh. Rito ako tingnan nyo kaibigan. Basta dito lang ganito. Ayan mga kaibigan, nakuha namin. Ayan. Ayan, may pang-ulam na. May pang-ulam na mga kaibigan. Ayan. May isang tilapia. Mainit na. Ayan mga kaibigan.
Magluluto kami dito sa ilog. Ayan. Ayan. Oh. So, yan nyo. Ayan mga kaibigan. Luto namin tong nakuha namin. Picnic. Yun. Yeah. Ito sahog ko to. Puso ng saging. May time? Kaskas tayo din eh. Manood lang kayo mga kapugi. Ayan. Mga kapogi, mga kaganda, maligo tayo mga kaibigan. Thank you for watching my video today. Ayan, mga kaibigan, mga magaganda at mga pogi. Ayan. Please subscribe my channel, Enan_Wise_man. Enan Wise Man. See you again.